Bukal ano, makanta na kita. Ready na ako. Outfit ko. Hindi na yung suot ko. Sige na daw kita kang bas. Anong duman na? Wala? Makanta na kita. Ras, muna. Ilang buwan? Boss! Sirado bagaan. Ano yung sarado? Sirado. Paano kita kayo Nakalak na baga. Nakalak baga yun eh. Nauri na kaya kita. Sabi kang alas 7 kita magdigdi. Anong oras na? Alas 12 na tayo. Paano kita kayo nitigdi makanta? Sa luwas na lang yan. Sige lang sa luwas. Sige kayo. Sinang lagod kita magkanta. Tsagaan mo na. Sige na. Ilan. Ilan. Always 1.5. Sabi ng pagchismisan ng mga taong walang ibang magawa, kaya sila ganyan. Chismis lang ang alam. Maligaw man ang landas ay hahanapin ka nila dahil linggit sa iyo. Kaya't sikat na naman. Pag tumilim ang paningin ko, bilisan mo ang takbo mo. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sinaing hilaw, minsan lugaw, laging hilaw. Kaning tunaw, unang balaw, hindi bibitaw. Ako'y giniginaw, umalis ka rito, baka mahampas kita ng perno. Dahil ang ulam balaw, balaw, balaw. Hindi pa nagkakape, bunga nga'y nagmamadali, nasiraan at chismis ka. Insecure lang sila sa iyo. Kahit pa may trangkaso, may bubong na impatyo, ang anak mo alagaan mo at upagin pamilya mo. Mawala man ng kaldero nyo, nandun ka lagi sa kanto. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Kaya't sinaing hilaw, minsan lugaw, laging hilaw. Kaning tunaw, ulang balaw, hindi bibitaw. Kamay ko'y gumagalaw, umalis ka rito, baka mapupok kita ng maso. Dahil ang ulam balaw, balaw, balaw. Wishclusive. Always 1.5. Hi Wishers, this is Lugaw Balaw. For more exclusive videos, just click here to subscribe. Yeah.